Hey guys, RJ here from Cam. Today guys, share ko lang po kung paano i-install ang NBA 2K20 sa kahit anong Android phone. Then, unang-una guys, kailangan nyo ng APK saka yung pinaka-file niya. Na ito po yung pinaka-file ng NBA. Yan. Then, simulan na po natin guys. Una po, install muna natin itong NBA 2K20 na APK. Install muna natin siya. Yan. Ang in-install ko po dito guys is version 78. Alam ko po, depende po sa cellphone kung ano yung pwedeng version sa inyo. Yan. Pagkatapos po niyang ma-install guys, kahit yung file ng NBA 2K20 nasa cellphone na hindi pa rin siya bubukas. Pagka in-open natin tong NBA 2K20, yan, ganyan lang yung lalabas sa kanya guys. Parang hindi siya naka-install. Ang gagawin pa natin, ang second step is itong pinaka-file mismo na to. Mabuksan nyo po yan at ito po yung kailangan natin kunin. Ito pong folder na to. Na meron siyang dalawang laman. Ayan. Isang 1.76 gig saka 1.29 gig. Kukunin po natin yan. Ika-copy natin. Copy or move. Pwede po yun. Then, ipe-paste po natin dito sa may folder ng Android. Yan, sa may folder ng Android at dito po sa may OBB. Buksan po natin itong OBB. Kung wala naman guys na OBB dito na nakalagay sa may folder nyo ng Android, mag-create folder lang po kayo. Ayan po sa baba. Then, buksan po natin yung OBB at ipe-paste po natin dito guys. Ayan, wala pa po siyang laman. Paste natin dito yung kinapi natin. Ayan, i-replace lang natin dahil wala naman siyang laman. Yan guys. Hintayin lang natin itong matapos. Then, after po nandun na yung file niya. Gagana na po yung NBA 2K20 nyo guys. Testingin pa rin natin siya para po makita nyo. Depende po yung bilis niya guys sa cellphone na gamit nyo. May mga cellphone na mabilis magpasa at mabagal magpasa. Yan, tapos na po siya mag-copy. Buksan na po natin yung NBA 2K20. Tingnan natin kung bubukas na. Ayan guys, bumukas na siya. Then yun lang guys, yung aking quick tutorial dito kung paano i-install ang NBA 2K20 sa kahit anong cellphone. Pare-pares lang po sila ng process kahit po sa Samsung, sa Vivo, sa Oppo. Any Android phone guys, ganun lang yung process niya. Iba nga lang po sa may iPhone. Then yun lang guys. Yung konting video. Thank you for watching.